Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na LogisCCU Academy. So again, pagpasensyahan nyo na dahil medyo madalang tayong nakakapag-upload sa ngayon dahil sobra nating busy dito sa farm. Ano? So nagpagawa tayo ng gradas in preparation para sa incoming na mga stag derbies. Nagpadagdag tayo ng talian. Nag-develop tayo ng panibagong farm kasi talagang medyo naka-design for expansion ang sistema natin dito, ano? Kaya ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng oras para makapag-update sa inyo ng mga bagong kaalaman sa pag-aalaga ng mga manok. So, ang topic natin sa ngayon ay isa sa mga katanungan ng mga followers natin, ano? So, ang tanong niya, sa farm niya, sama-sama ang mga manok. So, may mga sisiw, may mga breeding materials, may mga nakatali na tandang, may mga babae na mga malalaki. So, sama-sama ang mga manok niya. Ngayon, ang tanong niya, pag magbabakuna daw ba siya, pwede bang ang bakunahan lang niya ang mga sisiw, wala bang epekto o hindi ba madadamay ang ibang mga alaga niyang mga manok sa farm? So, magandang katanungan yan. Ano? Kasi, kumbaga, marami tayong mga naririnig na mga myth or mga maling paniniwala tungkol sa bakuna mula pa nung unang panahon na nagpasalin-salin sa mga opinion ng mga naunang nag-alaga sa atin ng manok. So, sa panahon ngayon, highly scientific na tayo. Ano? So, sige, sagutin natin ang katanungan na yan. So, unang-una muna, ano? Depende sa klase ng ibabakuna natin. Kasi katulad ng Marex vaccine, sa mga nagbabakuna ng Marex, day old or paglabas ng hatcher, kailangan bakunahan mo na ang alaga mong mga sisiw ng Marex. Ngayon, pag binakunahan mo ang mga sisiw at walang bakuna ng Marex vaccine, ang flock or ang buong farm mo, pag lumaki ang mga may bakuna ng Marex, lahat yan magkakaroon ng Marex. Magiging resident na ang Marex disease sa farm mo. Kaya mandatory or obligado ka na magbakuna kada taon. Kasi nakatira na sa farm mo yan. Yan na ang tirahan nila. Kaya wala ka na magagawa kundi magbakuna ka na. So napakamahal magbakuna ng Marex, napakahirap i-administer. Kaya dito sa CCU Academy Farm, ang ginagawa natin, hindi tayo nagbabakuna ng Marex. So pag may imported tayo na manok, titignan kaagad natin yan, pati yung mga anak, kung may signs ng Marex, may symptoms ng Marex, nabubulag, na nabibisaklat, nababalda ang pakpak, automatic yung specimen na yun, tatanggalin natin, susunugin natin. So that way, makokontrol natin ang paglaganap ng Marex disease or Marex virus. So, ganun ang way natin ng pag-control. Anyway, sa mga malalaking farm ginagawa yan, pero sa mga katulad natin mga backyard, mga maliit na operator ng farm, hindi naman natin kailangang gawin yun. Ano? So, sabi ko nga sa inyo nung mga nakaraang episode, meron tayong mandatory vaccines lang. Apat lang naman yun as far as I remember. Ano? Apat ang mandatory vaccine. Unang-una, NCDB1B1. Pangalawa, Lasota. Pangatlo, Fowlpox. Pangapat, Gumburo. So, apat lang na yun. Ano? Apat. So, assuming, yung apat lang na yun ang ibabakuna mo. So, unang-una, ang B1B1. Ano? So, sa mga maliit na sisiw, day 1 to day 7, binibigay ang B1B1. Ano? B1B1 with IB. Ngayon, ang B1B1 na bakuna kasi is, yan ang weakest form of virus na ginawa para ipasok sa katawan ng sisiw na kakayanin niya. Kakayanin ng katawan niya na labanan ang virus na yun, i-recognize ang virus na yun, tatalunin niya para pag nag-introduce ka ng Lasota, yun yung mas stronger version ng NCD or para sa peste na bakuna. So pag in-introduce mo siya ng mas stronger version, readily recognizable ng katawan niya. So, mapupuksa, matatalo niya yun. Kaya, kumbaga, sa mga batang-batang sisiw is NCDB1B1. Ngayon, kung hindi ka nakapagbakuna ng NCDB1B1, nagkaroon ka na ng 2 weeks old na mga sisiw,
pwede mo nang idiretso sa Lasota. Pwede mo nang idiretso sa Lasota kasi malaki na ang CC mo na kapag develop na ng immunity niya yan. So 2 weeks na siya sa environment, na-recognize na halos ng katawan niya ang karamihan ng mga potential threats, potential viral and bacterial threats na papasok sa katawan niya. So, pag nangyari yun, wala na kayong gaano magiging problema. Ngayon naman, so pag magbakuna kayo, sabihin natin na magbakuna kayo ng B1B1, hindi mahahawa ang flak nyo. Kasi napakahinang strain ng virus niyan para sa mga sisiw lang yan. So, wala kayong kaba na yung mga iba nyong manok madadamay. Ngayon, Lasota. So, pag magbakuna kayo ng Lasota, yan yung sinasabi ko nga na medyo stronger version ng virus para sa Newcastle disease or para sa peste sa mga manok natin. Alam naman natin, lalo yung mga bird flu, talagang maya't-maya meron tayong outbreak sa iba-ibang lugar. And dala-dala ng mga ibon yan. So, very susceptible ang mga manok natin. So, ang Lasota naman, as per advice ng mga veterinarian, it can be given and it should be given every 6 months sa farm. Every 6 months. So, kung nagbakuna ka ba ng Lasota sa mga sisiw, posible bang tamaan ng virus ang mga malalaki mong manok? Yes, posibleng tamaan kung weak na ang immune system nila. Kaya kailangan, kumbaga, ganito ano, since every 6 months ang dapat na recommendation ng mga vet para sa pagbabakuna ng Lasota, pag magbakuna kayo ng Lasota sa mga sisiw, ang sobra, kasi ang isang vial niyan, ang isang dosage, ang isang pagbili nyo ng isang bote niyan, good for 1,000 birds yan. Eh, why not? Lahatin mo na lang, kasi every 6 months lang naman eh, hindi mo na kala maghintay ng 6 months, papatakan mo lang naman sa ilong lahat, sa mata kung gusto mo, okay na yan, safe na ang mga manok mo. So, Lasota, yun ang mandatory. Pero ano, may mga precautions tayo dyan na lalo kung nagbe-breed tayo, huwag tayong mabakuna kasi titigil mga itlog yan. So anyway, so sa lahat ng bakuna, ano, ang kailangan nating mandatory na ibigay is Lasota every 6 months sa lahat ng klase ng manok. Ngayon, gumburo. Ito yung para sa mga gamot sa pagtatae. I mean, ito yung bakuna para sa pagtatae. Yung mga tumatae ng mga puti, nasisira yung puwitan niya, parang ang parang bursal infection, kaya gumburo eh, dahil sa bursal infection gawa ng bacteria or something na organism na sinisira niya ang puwitan ng manok natin or ang bituka. So ngayon, itong paggumburo vaccine naman na to is hanggang 3 months lang ng sisiw. Kasi ang sisiw kasi, pag 3 months old pataas, hindi na tinatamaan yan. Hindi na gaanong tinatamaan yan. Kasi matibay na ang bituka, malakas na ang bituka yan. Hindi na basta-basta tinatamaan yan ng kung ano-ano pa ang mga intestinal problem. Gumburo, coccidiosis, hindi na tinatamaan yan. Kaya, kung magbabakuna kayo ng gumburo sa mga sisiw, dapat sa mga sisiw lang, not necessarily na bigyan nyo ng bakuna yung mga matandang manok kasi wala rin namang epekto na yan. Sayang lang din ang pagod nyo. Sayang ng pagod nyo. So, yun. Fowl packs ang pang-apat. Ano? So, pag magbabakuna kayo ng fowl packs or yung tinutusok dito para sa bulutong, so, ang minimum natin is dapat nakapagbakuna na kayo ng fowl packs pag 21 days ng mga alaga nating sisiw. Kasi nga, sabi ko nga, dun sila nag-uumpisa mag-away-away, magpaluan, masugatan ng konti, uumpisahan ng bulutong yan. So, hindi naman natin kailangan bakunahan ng fowl packs ang mga inahin, ang mga brood cocks, hindi naman kailangan. So, nagbabakuna ako ng fowl packs 21 days old na mga alaga nating sisiw and 5 months old pagka-harvest ng mga alaga nating stags. Kasi minsan, pag-harvest natin, tinatamaan pa rin ng bulutong ang mga malalaki ng manok, lalo kung sa area natin, malamok, o may nagkukos ng bulutong, talagang tatamaan yan. Kaya kailangan doblehan natin ng fowl packs. So tandaan nyo, sa 4 na mandatory ng bakuna, ang pwede lang tumama sa mga malalaking manok, ang pwede lang makadamay sa kanila is yung Lasota vaccine. Kaya, kumbaga, sayang lang din naman. Ano? Pero kung kakabakunan nyo lang ng Lasota vaccine for the last 2 months, 3 months, pwede namang hindi.
So huwag kayong mag-alala. Ano? Yung pagbabakuna, in short, in summary, hindi nakakahawa yan. Hindi nakakahawa yan. Protection lang yan. Pinakamahihinang klase ng virus and bacterial strain yan para ma-recognize lang ng body ng mga manok natin, para kontrahin, para patayin, para alam ng katawan ng manok natin. So, huwag kayong kakabahan. Unless, tandaan nyo, unless may infection na, unless mayroon ng outbreak, unless mayroon ng sakit, may peste na nang lumalaganap sa farm nyo, saka kayo nagbakuna, dyan lang tatamaan yan. Kasi ibig sabihin, nasa loob na nila. Parang yung gasolina, hinulugan mo ng posporo na nagliliyab. So talagang sasabog yan. So kumbaga, lalo sa foul packs, yung mga NCD o yung mga peste na yan, lalong kakalat, lalong dadami yan. Too late para magbakuna. Pero kung talagang maganda naman ang flock nyo, healthy naman, wala namang problema. Hindi madadamay yan sa pag nagbakuna kayo ng mga alaga yung sisiw. And number one rule sa lahat is, unang-una, malinis. Pangalawa is, dapat healthy ang katawan ng manok. May mga supplements, buo ang katawan, matinong pagkain, maayos ang feeding program, maayos ang feeding time, malinis ang tubigan, sariwa ang tubig, and everything. So that way, masisigurado nyo hindi talaga kayo tatamaan ng sakit, at yung vaccination program nyo will be sound and effective. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana nasagot ko ang isa sa mga katanungan ng mga subscriber natin dito sa YouTube channel natin na Logis Sisiw Academy. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.